Kaya po oras kabalit. Ayan taming mabilog ang pwersa ng GNN TV44, pag-ila rin makapanahon at lokal istoryang dapat yung abalo, at pamilataning garantisado, kompleto ang pambalansing informasyon. Oren po rin balitang may kalap ngayon Lunes, October 20, 2025. Yaku po ibenigin to at iti ing News Force, Pampanga. Kaya katanim ang pakiramdaman ng report ng Mayor John Lasatin ng Ciudad Angeles para kay mumunang dinala na yaldo ng kayang pamanungkulan. Ayun ang report. Ipinahayag ni Angeles City Mayor Carmelo John Lazatin II ang mga pangunahing tagumpay at programa ng kanyang administrasyon sa unang 100 araw ng panunungkulan na nakatuon sa isang mas maayos, malinis, ligtas at maunlad na lungsod para sa lahat ng Angelenyo. Ginawa ito ni Mayor John Lazatin kasabay ng flag raising ceremony ngayong Lunes, October 20 sa labi ng City Hall sa pamamagitan ng isang simpleng programa. Ayon kay Lazatin, ang ulat ay hindi lamang tungkol sa kanya, kundi isang kolektibong tagumpay ng sangguniang panlungsod, mga opisyal, kawani ng pamahalaan at mga mamamayan ng Angeles. Ang ulat na ito ay hindi tungkol sa akin, kundi tungkol sa ating lahat, sa ating sangguniang panlungsod, sa public officials, mga empleyado ng city government. At hindi lamang yun, kundi rin sa mamamayan ng Angeles. Sa larangan ng ekonomiya, inilunsad ng lungsod ang mga hakbang para mapalago ang turismo at pamumuhunan ng pribadong sektor, kabilang ang mga heritage tours, culinary tourism, revitalization ng walking street. Sinimulan din ang ease of doing business measures, pagsusuri sa investment at revenue codes at pagsuporta sa mga lokal na magsasaka at naghahanap buhay. Para sa maunlad na Angeles, I'm instituting changes to improve the city's competitiveness for inclusive economic growth. Recognizing the role of tourism for inclusive growth, we have started a continuing program of launching and hosting more events to attract more local and international visitors. Sa kalusugan, binigyang diin ng mayor ang pagpapalakas ng Ospital ng Angeles o ONA bilang sentrong pangkalusugan. Kabilang dito ang mga inisyatiba tulad ng Mental Health Institute, Rheumatic Heart Disease Clinic at Corneal Transplant Hospital sa rehiyon. Para sa malusog na Angelenyos, we have taken bold steps towards transforming healthcare for our people and responding directly to the burden of diseases in our community. ONA has signed a performance commitment to become a mental health institute, providing free checkups and medicines so no patient is left untreated. Pinalawak din ang access sa libreng gamot at serbisyong medikal sa pamamagitan ng Puso Center, RHU at IACA program ng PhilHealth. Sa edukasyon, pinondohan ang pagkukumpuni ng mga paaralan, pagpapatayo ng mga bagong gusali, pagpapaigting ng TESDA courses sa City College of Angeles upang mabigyan ng oportunidad ang mga kabataan at out-of-school youth. Para sa mga talinong Angelenyo, we have identified key initiatives that will mitigate this deep, multidimensional educational crisis that is pervasive throughout the country. We have begun inventorying and repairing existing classrooms and school facilities throughout the city. We have mandated the City College of Angeles to start instituting more TESDA courses that will open opportunities for employment and livelihood to our out-of-school youth. Para sa kaligtasan at kapaligiran, ipinatupad ang road clearing operations, river cleanup drives at spaghetti wire clearing kasabay ng pagpapalakas ng flood control at waste management. Para sa ligtas na Angelenyo, our trust, as mandated by the city's vision, we have been towards making our city the leading smart, green, and global city in Central Luzon. Clearing of 3 meters easement along the floodway roads along Abacan River, cover 12 barangays to make way for drainage, bike path, and greeneries have been done. Unsightly spaghetti wires along key roads are being cleared in phases and shall also continue
in key areas of the city. Target din ng lungsod na maging smart, green at global city sa Central Luzon. Sa kapayapaan at seguridad, pinarami ang police presence at CCTV installations. Pinabilis ang 911 response time at inilunsad ang Active Volunteers Group bilang katuwang ng kapulisan. Para naman sa mapayapang Angeles, strengthening law enforcement, quick response to contingencies, and enhanced governance are the order of the day. Our response time to 911 emergencies calls has consistently been clocked at 5 minutes or less. Sa pagtatapos, pinuri ni Lazatin ang kooperasyon ng lahat at hinimok ang patuloy na pagkakaisa para maisakatuparan ang vision ng Angeles bilang smart, green at global city ng Region 3. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo. Kaya katanamang silipan ng Atlungaldo exhibit ng Northfield Expo 2025 bilang pamagpasikan king turismo king bansa ay report. Buhay na buhay ang turismo sa Hilagang Luzon sa pagbubukas ng Northfield Expo 2025 na layong paigtingin ang regional collaboration at isulong ang sustainable tourism sa bansa. Ginanap mula October 17 hanggang 19 sa event center ng SM City Clark, tampok sa 3-day expo ang 50 exhibitors mula sa iba't ibang sektor, mula sa local enterprises, government offices hanggang tourism boards. Bit-bit ang temang Championing the North, Driving Sustainable Transformation. Sa kanyang keynote speech, binigyang diin ni Clark Development Corporation o CDC President and CEO Attorney Agnes VST Devanadera ang mahalagang papel ng good governance sa patuloy na pag-angat ng turismo. Let us support and develop tourism because tourism will provide the sustainable transformation which we need at this time of our life as a nation and as Filipino people. Proud din niyang ibinahagi na kamakailan ay kinilala ang Clark bilang Asia's leading meetings and conference destination 2025 sa 32nd World Travel Awards sa Hong Kong. Samantala, ayon kay Maria Domitela Mora, President ng ATOSEL o Association of Tourism Officers in Central Luzon, layunin nito na lalong palakasin ng turismo hindi lang dito sa Central Luzon kundi sa buong bansa. Sa platform for promotions, alam naman natin pare-parehas na napaka-importante ng promotion with regards when it comes to tourism. And ang pinaka-importante sa lahat, we have new stakeholders joining us. Kasi nandyan ang Cebu, nandyan ang Palawan, nandyan ang DOT Memoropa, Calabarzon. Nakita naman ninyo, nandyan, very supportive si Governor Aragones. Nagpahayag din ng suporta si Laguna Provincial Administrator at dating Candaba Mayor Jerry Pelayo sa aktibidad. Hinikayat niya ang mga Kapampangan na bumisita sa probinsya ng Laguna. Nagpapasalamat tayo na nakapag-participate tayo dito. Siyempre, isa sa programa ni Governor Sol is tourism. Sabi ko nga, hindi lang basta nagpo-promote ka. Ano ba yung mga requirements? One is peace and order. Dapat tahimik tayo, walang hold up, walang kidnapping. Two, yung traffic. Siyempre, taga Pampanga Damo, invite ko, dako po ka rin King Laguna. At ikutok na ka rin, welcome kongan. Akitche, ati kayong mission, at itapa palang pag-asa. Basta ita mo magtrabaho tayo. Ang Northfield Expo 2025 ay pinangunahan ng Association of Tourism Officers of Central Luzon o ATOSEL, katuwang ang Philippine Exhibitions and Trade Corporation sa suporta ng Department of Tourism Region 3, Tourism Promotions Board at Angeles City Government. Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang totoo, King Balen, susuyo. Kaya katanamang pakibaluan ring makalinyang kaganapan King Sinukwan Festival 2025, King Report ng Patricia Mamangon. Pagmasusyane ning Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated o FLKI, ing Sinukwan Festival 2025, lalam ning temang Pisawpan-Sawpan Gambulan, Kulturang Akaragulan.
Inyang October 17, ketiking santungan ng Kulturang Kapampangan o SKK. Penny Munande, dina Engineer Ferdinand Cailao, Presidente ng FLKI, at Ricardo Jun Pineda Jr., Chairperson ng Sinukuan Festival 2025, ing pamagpasinaya at pamagpapakit karang aktibidad para king banwahan na Kapampangan Celebration. Metong karang bidang programa ing MOA signing kimpilatan ng FLKI at Mega World Capital Town Pampanga at Clark Cityfront Mall bilang parti ning balaw sa pamakipag-ugnayan king panyulong ning lokal na kultura at turismo keti king Pampanga. Pakilala nala naman ring candidates para king Lakan, Lakambini at Prinsesita ning Sinukuan 2025. Alakwas megpakule para king daratang cultural event. Agpangkang FLKI member ay Benny Ginto, patunay ka ng Sinukuan Festival na mabiyeng diwa ng Kapampangan Unity at Creativity. King pamamupusting programa, mika press conference at photo opportunity, kaya bereng opisyal at reng partisipanti. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutu, King Balen, Susuyo. Atin pang mga paling balita kay pamagbalik ng News Force, Pampanga. Hindi pa rin balitang dapat tamong tutukan. Kaya katanemang silipa ng bayong BW Sports Simulator king Ciudad Angeles, king report ng Patricia Mamangon.
Best Western Plus Metro Clark officially launched its newest attraction, the BW Sports Simulator, isang modern at interactive sports hub na perfect para sa barkada, pamilya o kahit solo playtime. I would like to invite all of you to BW Multi-Sports Screen, Sports Screen. You can visit our facility at the second floor of Best Western Hotel, Metro Clark, Savers Mall Building, Balibago, Angeles City. Matatagpuan sa second floor ng hotel at open daily mula 2 p.m. hanggang 10 p.m. Ang BW Sports Simulator ay pinagsama-sama ang recreation, technology at entertainment all in one stylish spot. Sa media launch, present sina Savers Group Holdings Incorporated executives, sina Chairman and CEO Jaime Jack Uy, Vice Chairman and Treasurer Shirley Uy, President and COO Jansen Ivan Uy, Executive Vice President Justin Sean Uy, at SGH Directors Jason Stephen Uy at Jarrell Simon Uy. May 2 premium bays na pwedeng pagpilian. Legend Bay para sa mga gusto ng variety. Dito, pwedeng maglaro ng virtual basketball, dodgeball at marami pang iba. Masters Bay naman, designed para sa golf lovers na gusto ng realistic at immersive indoor golfing experience. And welcome to the BW Sports Simulator here in the second floor of Best Western Plus Metro Clark. What we have here is not just a golf simulator, it's a complete immersive and dynamic experience. We here in Savers Group want to provide the end-to-end experience, not only in golf, but you could bring your family, bring your friends here to play football, to play basketball, have some KTV, and enjoy the comforts of food here in Cactus Jack, Legend, and Namari. Perfect ito para sa casual play, practice session, or even private parties. Pwede mong i-book para sa bridal showers, bachelor's party, baby showers, at intimate gatherings. At syempre, may event packages din to make the experience even more special. BW Sports Simulator is your next go-to spot for good times and great vibes. This is Patricia Mamangon on the spot. Abe, balo mo na 25 anyos na in General Grand Mall King Ciudad Angeles? E katamong silipan ng selebrasyon kaya bereng loyal tenants king report ng Patricia Mamangon. Sa pagdiriwang ng 25th anniversary, pinarangalan ng General Grand Mall ang mga loyal tenants na naging bahagi ng kanilang success story sa ginanap na Tenants Appreciation Day noong Biyernes, October 17. Pinangunahan ni TSB Realty and Development Corporation General Manager Byron John C. na ginanap sa Angeles City. So today we celebrate one of our events for the 25-year anniversary. It's our Tenants Appreciation Day. So we've invited all our tenants who have been with us through all the years to celebrate and give back to them for the fruitful partnership that we had for the past 25 years. Ayon kay C, naging icon in Angeles City na ang General Grand Mall na nagsisilbing go-to destination ng mga Kapampangan para sa kanilang araw-araw na pangangailangan. Itinatag ni Tan Song Bok ang General noong dekada 70 at ngayon ay may 6 ng sangay sa buong Pampanga, patunay ng patuloy nitong paglago at tiwala ng mga mamimili. It is always the goal of the Genera brand to always provide quality service at the lower cost. It has been always our advocate to bring the cheapest products to our community because we all know how difficult life is right now. And it has always been our dream of making the lives of every Angeleños better. Dagdag pa ni C, may mga pipeline projects na nakatakdang ilunsad sa mga susunod na taon upang mas mapaganda pa ang mall experience ng mga Kapampangan. Of course, in the next coming years, the Genera brand will still continue to grow.
There are pipeline projects to make the lives of every Angeleños better. And we will make sure to continue to deliver quality service at the lowest possible cost for everyone. Mula sa isang simpleng community store, ngayon ay isa ng homegrown retail brand na simbolo ng sipag, tiyaga at malasakit sa kapwa. Tunay na Kapampangan pride ang Genera Grand Mall. This is Patricia Mamangon on the spot. Kaya katamong pakibaluan ng bili ng panahon king lalawigan, ilog ng 24 oras. Belaos na linuwal king Philippine Area of Responsibility ng Bagyong Ramil, anong no ka rin may akit siya king dayong 350 kilometers west of Sinait, Ilocos Sur. Ang magdalangangin ng 65 kilometers hanggang 80 kilometers per hour malapit king sentro. Papunta 80 king direksyon na northwestward, bilis sa 25 kilometers per hour. Sumangit na niti, makaranas pa mo rin pamanuran king Bandang Bay. Masanting naman yung panahon king Maragula party ng bansa. Alay ang akakiting pag-asa, a low pressure area, kilog at dual ng Philippine Area of Responsibility. Kabalen, maging parti ka king pamagbalita ketiking News Force Pampanga. Na anumang kaganapan, isyo reklamo king kay lugal, malyari mong ikwento ay sumbong kapamilatan na rin numerong mayakit king kayong screen. Malyari mo namang mag-post king kaming Facebook account. Kasabihin makapalayambon at marimlangangin, namnaman mayabe, ing pali ning lugod ni nga pong ginuk kapamilataning pamanipa na kay tiyato nipat 66 days na mo, bayo datang Pasko. Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng GNN TV 44, nga dinan kayong mata sa kalidad ng lokal na pamagbalita bilang panatang serbisyo karisab ng Kapampangan. I'll venue lang ng Lunis nang may akala pa istorya ketiking probinsya. Yako po ibenigin to at ini ing News Force Pampanga. Balitang tutu, Balen, susunod.